Kadok mo ng uncle ko. Ayaw mo na nga ako. Atap ng uncle ko ata. Yung buong gusto dapat dalan di banit ng pakat nila. Ito na eh. Tinala na. Itan po namin. So tatangal daw apo ko pinasyar mi di uncle mga wa. Uncle mga atap. Di laod. May kiran mi ti balay na kan nay. Ano marmarban. Ang pajadi ginamaisan. Nay. Ano na ibus pa di bubong na. Nilaki natin uncle mo niya. May sana lang bibiyagan hindi na matramahan kay kalkalakaw na. Nakatong aso na rin. Hello. Dapat niya may sajig duldulan mabuting. Kasi dawatin mo yung manggana no. Nagpuskol bunga na yan. Ay ipapalo mo mangga po ata. Wiso na bar nga balay. Hindi karuba na. Napan pa siya rin dahil kita mga kasama picture na kaya nga lakayan. Pati kita bait yan. Hindi ko na eh. At tinaapo yung manggana niya ako eh. Ipapaloom. Puskol tibunga na. Malimit nga engine ata. Malimit nga native. Pag banita mo yan daw. Nagbanit kami di ko. Talag. Tinaapo yung banit mi. Dala ka banit. Baka magbanit ta. Tama. Bukal! Dito na po na eh. Makamipit dyan. Kaya pong kalot tayo pa eh. Kalot tayo. Dating ko. Madamatag kalkalod. Kinargaan na ito ng tibukawatan na eh. Kalod din ta awan danumdan. Kadok mo ng uncle ko. Ayaw mo na nga ako. Atap ng uncle ko ata. Atap po. Yung bata, singkit atang uncle mo eh. No, amoy lang ako. Nagpagkatang edikit. Kaya. Buo. Oh, ano pagkatang na Adam? Ano pagkatang na? Dinig ka kapipte? Inyog. Inyog? Ay, kuwan na natin. Inyog ka. Ay, ginatang marak. Tapos hindi ka nakapipte. Sinukil lang nito ah. Sino? Sinugulak ni Kalot niya po. Tayaw. Tyron. Sinukil lang. Awan ang hell na boss. Awan mo talaga agay ayam. Hindi ko an. Sige, ang magsubo alam. Katangan na Adam. Ban mo na Adam. Hindi nakagatang ni Adam ay iyawan na niya ron. Adot ka di ang hell ka. Pag di alaim mo na nakagatang ay. Lokwin na kamay. Lang si kot ubrami no domat pa. Pasyar kami ti kalkalod kami no. Tada jepe lang mit aja ko ah. Di pakat mga banit di wag tay. Sobla naman tandama. Baring magmahala na ta baglas dahil. Talab di kasi kung dalag. Hindi masaya. Uri kasladam lang nga dalag. Kasladam nga dalag. Kita nga po na jimpon ko nga ubeng. Ajim pakat nga bani eh. Nanda na eh. Takal. Ay bulig. Yung buong gusto dapat dalan di banit ng pakat nila. Ito na eh. Tinala na. Itan po namin. Ito na eh. Bulig ka po. Dahil pang sida ng dawan. Sila. Ha? Nabiyag pa. Iloktan tamati ko ha. Inabraw. Hindi ko pa ilan dyan. Mate, makabulos ata, oy. Diyan. Nasingil na? Ay ka na yung pakat na jobing ni. Kaya nabanitan dyan timulagga na. Dandani. Ha? Dandani. Sino man? Natamaan dyan matana na eh. Sige naman. Ano yung matana? Nakita ka dati nakakon isang alam kasi. Diyan. Gawin kami napaw. Kurel, kamay. Masait na ulo na. Masait na. Mate, basa yan ay. Hoy. Di na po niya nagbanitan minatay. Tahay.
tinambakan ta dyan at no ka. May stock dyan na. At wala mis natata. Sana apo dyan banit na may isa ni. Maumit na ala na. Yung kaut yun rin. Yan. Kami na po. Bye-bye. Please don't forget to like and subscribe and share this channel. In this video.